Beautiful people, manyaga tadi sa punot sa Boardwalk Diversion Road. Ari kami di subong sa punot. Dalit lang. Diri kami guys sa second floor kay medyo puno na sa dalom. Yan, bulalo. Yung mo yan, Rosena, yung mo Rose. Sige. Yan sila, yung bulalo lang siya. Samtang wala pang amon order, ilibot-libot na kamo di anay sa likod pala guys. Nami di pala ang view. Pwede ka muna mag-jogging-jogging. Every morning, damo dira nagka-jogging sa esplanade. Tapos overlooking ang Suba. So mabalik na ta guys kay daw nahuya o di pala sagi sang video kay daw madisturbo sila guys. Kulatong ta ng aton nga order. Kag ang dito naman niya guys o ipakita ko bala sa inyo ang front view sang punot. Bali kung diretsohon mo ina dito siya guys. Pakadto dito sa Smallville. So guys, ari nga amon order ang bulalo. May fried rice, nito may mga seafood siya guys. Tapos ara kami namit sino guys o litson kawali. Tapos may ara kami nga daw sa isa ka plate pala guys. Daw combination sang fried fish or ano na siya man grilled. Tapos may pasayan, may squid. Ara guys o namit ba na? Diba? Busog-busog kami na guys. Bisan doon mo lang nakadama ang order. Pero the best. So pungko-pungko. Tadi kayo makaon na ta guys. Let's eat. O ara guys o. Tapos na. O diba? May mga bilin pa ya kami guys. 3 na kami nagkaon ha. Pero ara guys, napusugi kami sa amon lunch diri sa Punot Restaurant sa may Boardwalk. Maproceed kami dito sa may Atria para mag-coffee naman. Guys, ari na kami subong sa Atria sa Mads Cafe. Makapi-kapi kami diri guys. Thank you so much for watching. Bye!